Good morning. Ayan si Uncle. So good morning guys. Dito kami sa Santo Col, Seawall. Seawall. Maglalakad kami ni Uncle. Ayun yung volcano. Ayan. Dito kami mag-start ni Uncle. 5:30 pa lang. Exercise na si Uncle. Si Papa Papa nandoon. Ayan yung ating outfit. Andala ko. Hi, Chaiden! Hello! Hello po. Nag-walking ka man? Aga pa ko kuya mo pa ng pag-agabuli ni May buli dili yan ko. Garo si Bicolana si Uncle. Ayaw mayon, ang ganda. First walking mini call. First walking ko din. Ang ganda dito eh. 5:30 no call. Oh, 5:30. Ang ganda ng mayon. Oh, ayun, hindi yun makita. Mayon nga pagkuha ko. Ang ganda nga ako, oh. Ramri Paros! Tapos na kami na Uncle mag-walking 4 kilometers. Ayan. First time na ni Uncle makalaka ng 4. Ganda ng mayon kanina. Yun na si Uncle Sao. Kapatid yan ni Papa. Ito yung akin. Mayroon din siyang, ano nga ini? Linukay? Ano nga ni sa Tagalog? Linukay. Malagkit. Malagkit no, Col. So, yan yung order namin ni Uncle. Yan lang ang gusto niya eh. Oh, may tubig. Tapos may pasabaw. Tapos na kayong kumain. And ayan, dito ka sa food stand ni Uncle Sao. Napababa ako dito. Thank you. Ayan, pili tayong pineapple para sa mga bata. Ay, thank you. Ay! Ano ngayon? 22, June 22. Sak, how's your breakfast? Dito na ako sa bahay, guys. How's the breakfast? Oh, ganun ba gawin mo? You had tuyo? You like it? Yeah, training lang. Gusto ni Dama? Huwag ko na masama. Ayaw ko. Mapait pa eh. Huwag mo na lang pagkatay. Lulong ko. Ayan si Holly, nagbihis na siya. O, Baba, show you, may kagat siya. Pinutok ng papa niya kasi ang laki ng tubig. Come here. Tapos, ang sakit. I'm not gonna touch it, baby. Okay. Ayan, pinutok ng papa niya. Nagtutubig. O, tapos naglagay na ng cream. It's popping again. Massage? Gusto niya magpa-manicure and pedicure sila ni Holly and magpa-massage. Panoorin nyo yung reels ng kapatid ko para ma-update kayo. Sa kanyang updated. Hello. Ako din na ito. Merienda! Ay, merienda. Almusal! Hi, Dick. Ay, punta kayo sa Carolina. May ano ka pa? Wala ka lang ba? Wala lang banda. May pabanda siya sa Carolina. Baka sabi ko. Ayan, where did you be, kuya? With that? Hiding? That's no? Hinahanap kasi siya kanina. Kumakain na sila ng jelly. Nagpadala sa kasi may Ayan o. Ayan. Let me see. Ano to? Hamburger. This is a lot. Ito yung kinuha niya sa LCC? Yeah. Kumuha siya ng lollies, yung hamburger. Ay, piganap ng Piganap ka na ng mga management naman. So, sa barbecuehan. Nagkakaon pa po siya. Anong oras na? 9:54 pa pala. Jack, naka 4 kilometers kami ni Uncle Sao. Alis si Jan, magpapamassage. Uminom siya ng sesto na mango. Dapat 12:30 is your appointment. Ay. Sure, 1 o'clock. Hindi ko pa pala sa inyo nasabi, may seminar ako mamaya. Kasi si Holly, pabibinyagan ko. Doon sa yung sabay-sabay ba, pag piyesta, tulad nung kila kuya dati, sa tsaka TJ, ganun yung binyag ko sa mass baptismal daw ang tawag doon. So, ganun yung ipapagawa ko. Kay Holly. So, mamaya may seminar ako. Alauna. Bumili pala akong banana kanina, di ba nakita niya nasa ako na fruit stand. Ayan si kuya. Gustong-gusto nila yan. Oh guys, alis na kami ni Pa. Magsi-seminar ako para sa binyag ni Holly.
Pwede akong ganito lang pa. Ha? Ganyan. Oo. Oo, sige. Si Jan nagpa-massage. Dito pala kami sa Jollibee. Dito kayo sa Jollibee sa Legazpi. Thank you. Okay. Sige, palagay na lang dyan. What you gonna say? Dining out, please. Thank you. Oh, sige. Dining out. All good na? Ah, so for. Thank you. Thank you. Tapos na ako mag-take away. Dito tayo sa big. Sa kanya spaghetti, kami naman bigs ng aking mga pinsan. Oh, good? Wow. How's the mango float? Mango float. What's this? Coke float. Good. Ni Jack? Ah, kebab. Oo, sarap yun. Ito pala yung order ko dito sa Bigs. Yung spaghetti na may chicken. Ayan. Tapos barbecue. Look! Oh. We have to buy battery. Dito na pala kami sa Babies R Us. Tapos na kami kumain. Gusto yung bumili ng toy. Okay. That thing, it's alright. Okay? What's that? Ayan. Walks, nods, and wags. Yeah. Bahay na kami, guys. Yeah, you have spaghetti and chicken. The Jolly. No, not that one. That's Holly. Here. There's. Wow, Jollibee Sam. Yeah, there's spaghetti. Yeah, there's spaghetti chicken. Careful. Oh, that one. Okay, wait, babe. I'm just gonna wait. Yeah. Yeah, you can have rice. Hoy, nak, kain ka na. May spaghetti, chicken. First chicken, Jollibee. Yung Jollibee kasi namin ay rin. Ayan, nalobat tayo. Ayan, kumakain na sila. Did you get barbecue, Mom? Ha? Did you get barbecue? Barbecue? You want barbecue? Ah, no. This is Kuya. No barber? No, this is Kuya Jack. What is that? You can share. It's mango float at Coke float with Coke and cream and ice cream together. How's the Jollibee? First time to try the Jollibee. Good. No, here. You don't like Jollibee. Here first after 7 years. I don't say that. The chicken. Yeah, that's nice. The spaghetti is the. No, the usual the chicken. Which one is the best? McDonald's or McDonald's chicken, but Jollibee spaghetti. Ah, kay teacher daw, McDonald's chicken, Jollibee spaghetti. How about you, Sak? Which one is better? Sak, which one is better? McDonald's or Jollibee? Jollibee. So, iba-ibang preference nila. Pati si Mama, pero si Papa, pinakaon ko naman na chicken and rice. Naguli na si Ate Ma? Buksan niya na yung kanyang, what you call this? Yeah, but what's the name of your puppy? You name it. Pinkie Paw. Pinkie Paw. This is Pinkie Paw. Pinkie Paw. Are you alright there, Baba? Gusto na, where are you going? Plaza. Gusto na nilang pumunta sa plaza. Love you too. Are you going to, Kuya? Love you. Ayan, okay na yung kanyang, what you call this? Pinkie Paw. It's Pinkie Paw. Cute. Ayan siya, guys. That, take me home, papi. Nagwo-walks, nagnunod, nagwawag ng tail. Dito na sila, guys. What time is it? I was at the best, I went 28. And then, What? Sandro had a turn, wiggling. Ako hindi ako nakapunta And then he nearly kasi. hit a person. Sandro? Yeah, we won these. Where? At the thing. Secret thing. Did you have fun there at the plaza? No, we went to Plaza, went to the, what was it called? The Seawall. seawall. Is it nice there? Yeah, There's a game? is it better than Plaza? Better than plaza? You did game? Yeah, there's a game.
Then we went back to the plaza and then we got poultry. We went. Back here. Kasi sa seawall, meron doon ng mga peryahan. May peryahan doon no pa sa seawall. Ikaw nagdala? Ikaw ang nagdala? Ikaw? Sabi niya, it's more fun in seawall than plaza. Sabi niya. Kaya nga, they got those. And the worst driver daw na e-bike si Sandro. Yo. Sandro. Ako din ako nakasama kasi nga mag-edit tayo guys kasi ilang araw na tayo walang vlogs. Si TJ, tapos si Zach sa likod, si Dantolo. Ay, si Sandro, tapos si TJ, so nasa lap ko. Di pinatry ko si TJ. Si TJ magaling yan. Oo, tapos si Zach yung man. Magaling yan. Si Sandro, tigpasulo ko naman sa inyo, tatandak lang ako magantao. Dahil naman makulog ko yung tamagaba. Oo. Pinasulo ko. Puta na, pasaliw naman si Pari Maya. Sabi ko, kaya sinabi yun, first driver na siya. Did you have fun there, Nak? Did you fun? Fun? Kami ni Oli, hindi kami nakapunta. Kasi nga, nag-i-edit si Mami. Okay lang, no? Okay, again. 1, 2, 3. Say hi, the cast. Hi, because Holly, say hi, the cast. Hi, the cast. Louder. Your cousin kasi namin na iba. Hi, the cast. Careful with ang grabe ang kagat ng lamok sa kanya, guys. Come here. Ayan, nagbi-blister. May antibiotic na siya. May cream. Ayan, ganyan siya pag nakakagat ng lamok. Nagbi-blister. I know. Where daddy put the cream? Okay, bring it here. Anong oras na ba, guys? Ang oras is 10:10 na. Nag-edit pa din ako. Yung mga bata, matutulog na. They're gonna say good night. thank you. Thank you. Good night. But please like, please subscribe. I haven't yet. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye. Good night, guys. Sige na, guys. Bukas na ulit. And, yeah, nag-edit lang ako. And matutulog na sila. Cause I think I do want you next to me. Want you next to me.